Hey, I'm back. I'm back. Magburay ko na gawas dito sa sa katong kuweba ganina. Anak ng pating. Pag suludan mo sa kuweba, madali. Sama na yun pag balik na. Pagkita sa wasak ko ang pag suludan mo sa kuweba, masugatan dito mga kapre. Ang kapre mo pang dumugon bago ka makagawas sa so baguro ko nakagawas. So pag makagawas na ka dito sa kuweba nga misulan ano una ninyo ang hatagan kang kalo nakabutang dire diamond na kung mabasa kay baliktad man palihog nagbasa Diamond Head Estate Memorial. Yan. So sa Hawaii. Alright. So sila ate, si kuya. Sila nagagawas mo dito sa sa kuweba. Ay, wala din nakita dahil. Yan. Yan o. Nagpahulay sila. So, human ako dito sa kuweba karon. Pagka human na sa kuweba, mo gawas ka ni dire and then makita mo ang overlooking na naman. Pero still halfway. Ako dito sa pinakatuktok yun kayo. Pero at this level, makita na nimo basically ang tsura sa Hawaii. So, muna ang Hawaii. Itong tanaw ninyo. Isa lang siya sa side sa Hawaii. So hopefully kung makatok ko sa pinakatuktok yun kayo maikot na ko ang camera sa Tiro Island of Hawaii. Okay? So I hope na mag-enjoy mo. Oh, si Danny, ang ingon ni Danny nga Abrio panghatag kalo ba? Ang kantidad sa kalo is $20. So ano niya $20 times 50. Kalimot na mo kumakwenta. Bulok na. Nabulok na ko $20 times 50. So mo na yung kantidad sa kalo. Karon padayon ko para matulog sa pinaka-tuktok kayo. So na-pwede ang ka-option. It's either musaka ko ng hagdan. Kanang hagdan ang grabe ka-tuktok kayo. Sus, ginoo ko. Kana akong yan para ma-picture out ninyo ang ma-picture out ninyo. See? So muna di ako gikan nga kuweba ni gawas ganina. Baguro na ako na ipiangan na ako tong kapre. Ipiangan ako tong kapre bagay na daw. Yan o. Kuibaw. Wala na, gibali-balian na ako tong kapre. So nakagawas ako bago na ako nakagawas. So kini ang option nga pwede nimo sa kaon. Pas kang taasa. Top kay ba. So siguro akong buhaton dire ko sa isa. Kay pwede man mo agi diri sa hagdanan. So pwede pug ka mo agi diri sa hagdanan kini. Instead na dito sa hagdan. Sa itong pinaka tuktok nga hagdanan pwede dito di pababa. Okay, so diri sa kumagi. Okay. So yan. Saka ko pa dayon. So I hope ma-enjoy ninyo ang view. So hapit na ako sa pinaka top
doon sa Diamond Head. Yan. So, kung naaunta ingon ani nga i-maintain nila og maayo, i-develop nila nga pareho ka ingon ani kanindot diha sa Pilipinas, mas okay unta. So, ilang ibutangan og railings ang diha kanang trail para medyo dili maglisod ang mga turista. So, na siya three-way siya. Pwede ko mo dito o dari ko yan. See, ilagay yung ang nagibutang ang ginilaghagdan. Very nice, very secured, may railings, very safe kayo siya. So, pag-abot na ako unya sa pinakataas, akong ikot ang camera sa entero Hawaii para at least makita ninyo. Yan. Muli. Medyo kapoy lang, pero pag-abot mo sa pinaka taas, very fulfilling. Yes, ayan na. So, at this stage, pwede na nimo makita halos ang entero Hawaii. Ayan. So, bawal mag-drone. Hindi pwede mag-drone. So, pero pwede mag-live. Ayan. So, padayon ko. Ang pinaka-top good sa mountain, muna siya dyan. Very nice, very nice. So, makita ninyo ang other side of the island. Ano siya? I don't know kung makita ninyo. Makita ba? Yan. Ano siya?
So mo ni ang Honolulu, Hawaii. That one. Yes. Honolulu, Hawaii. So, dito ang pinaka-famous nga tawag nila Waikiki. Waikiki Beach. And then mo na ilang mga park. Zoo nila, tawag nila zoo. Zoo. Yan. And then, that's the famous Honolulu, Hawaii. So, ikot na ako para makita ninyo. Yan. So, muna ang pinaka yan. And of trail. Nakabutang dire. And of trail. Bawal sa biyapo ng ang drone. So, kanina, pagtas na ako muna ang kasagaran makita. So, mga tao maktas. So, dito migikan na nang nakita ninyo ng mga sakyanan diya. Diya, gikan may tanahan ng mga maktas ay dito. And then, masaka ka all the way diya. Paikot-ikot siya, paikot-ikot. Ang mabuti sa pinakataas. Kaya. Alright. So, ano na siya ang Diamond Head Crater. No, I'm on live. Yeah. I'm now into life and yours. Sorry. It's alright. So, ano siya? Diamond Head Crater. Cold, the stuff gone, and the crater by a single explosive eruption of steam and as approximately 150,000 years ago. Wow. So, gi-develop din nila para sa mga tourist spot. So, other side of the island. That's the other side of the island. Okay. So, ayos. Oy, si ate. Ate Colleen. So, yan na yung ate Colleen. Oh. Yan na yun ang Honolulu, Hawaii. Yan ang famous na Waikiki Beach. So, this is the Paradise Island of Hawaii. Very nice. Okay. Alright. So, ako nang yan. Okay. Paligid na lang siya ko dali para mas dali, oh. Alright. Bye-bye.